Hi, hello guys. Ito yung aking binilad na pili kanina. So ayan, sobrang bilad na pala. Nasobrahan sa bilad guys. So masyadong malutong. Nasobrahan sa bilad yung iba. Ayan, nabibitak na siya. Mabilis na lang to tanggalin sa balat. Kasi sa kanyang bao. Kasi ano na siya, nasobrahan na siya sa malutong na ba. Sobra ng lutong oh, napisik na nga. Ayan, mabilis na lang to tanggalin. Mabilis na lang makuha yung laman yan guys kasi masyado nang nabilad sa araw. Nasobrahan ko, nakalimutan ko kasi. Ayan oh, bitak na oh. Uumpugin ko lang yan ng konti. Ano na yan, labas na yan. Katulad nito oh, ayan oh. Kitang kita na yung ano oh. Tingnan natin kung hindi bulok yung laman nito. Kasi yung iba, bulok. Bulok to guys. Kapalay. Yung itong maitim na parang bulok na to kasi hindi ko kaagad nabilad kasi nga panay ang ulan dito sa amin. Ngayon lang umaraw ng malakas. Uminit ng malakas. Ngayon lang uminit ng malakas kaya nabilad ko to. Tapos nasobrahan ko naman. Ayan. Yan siya guys. Oh, hindi pa naman siya bulok. Diba? Nasobrahan siya sa bilad kaya ayan. Mabilis na lang tumatanggal. Makakagawa na tayo ng pili nut candy. Ayan guys, oh, ayan. Ayan po yung laman ng pili. Ayan, nagmamantika na oh. Lumalabas na yung langis. Ayan. So, ayan po. Kasi marami kaming puno dito guys ng pili. Kaya, ayan, mahal ngayon yung pili guys. Ito, gagawin ko to. Ito gagawin kong candy. At yung iba naman, reserve ko kasi meron akong friends na pagbibigyan nito. So ayan guys, yung pili, yung hindi pa nakakaalam ng pili, ito po yung pili kapag wala ng balat. Ito na po ang matitira sa kanya, yung tinatawag nating shell or bao. Pag tinanggalan mo yan ulit, saka mo na makukuha dyan yung laman. So ayan.